Para sa mga nalulungkot, huwag kayong mag-aalala kung wala si Klay Thompson. Iikapin ko, sisikapin kong ma-improve ang lahat ng mga bagay na ito. What? Oh, huwag kayong mag-alala. Kasama ko si Gibart sa larong ito. Check na mananalo tayo. Sa ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano mag-move ng panalong-panalo. Walang sponsor, walang halong biro, lahat ibibigay ko. Tingnan nyo. Step 1, ganon. Step 5, ganon. Pag ganon mo, may tuturo ako na moves ni Kyrie Irving behind the back. Okay, watch me. Yung behind the leg, ganon, watch me. Tapos yung spin move na gano'n. Tuturo ko sa inyo. Wow! Sipa, yung importante, huwag kayong mag-alala kung wala si Klay. Ito, pakinggan nyo, ganon? Ganon. So guys, papakita ko sa inyo yung pinakamalakas na basketball skills.